ng gas? Gas. Gasolina. Oo. Tindahan sa baba? Dito? Unleaded 367 tapos 220 Lion Head 220 tapos 367 347 147 nakasama na yung ano doon kilometro ng pagkaligong pabuntang na Tinok. Iba naman ang pupuntahan, Tinok na hindi nakatok eh. Philippine Highway System. Yun o, highest point kilometer 53 Atok, Benguet.
Ayos po. Diba?